Pwede tayo? Pwede tayo? Uwi na tayo? Bouncy pa daw. Yun. Ang seryo. Binabato na lang. Exhausted. Tong ini. Ha? Play. Ayan na guys. Tira. Ay, tumihirap. Lit. Hawi ah. Wala nga. May hawi. Sana tumawag na si Joey. Di niya na ano eh. Nakatayo na nga lang yung isa. Shot. Ayun, libre na naman na si Bayo. Lahat. Uy. Shot. Boom. Ano yun? Ba't ganun? Kaya kasi kanina ibigay sa kanya, daming libre niya no? Bansay. Chat, igag, bilis. Spot. Dito. Subo na yun. Lagi na pasok. Pasok. Uy. Di ba may awi? Yun, patayin din na, walang bola. Ganda sa ano po tayo. Ganda ng pasan, hindi na sumushoot. Bye. Okay, pasa kay Doy. Gago. Yan na, shot. Shot. Wala talaga. Churubula. Basa min. Shot. Gag, hindi sinat. Shot. Superman eh. Shot. Bang bang. May madala kang pera? Meron. Pambili? Wala. Yun lang. Nakita na bibili mo? Ano? Magkano? Oo lang. Hindi ko. Uy! Ano? Bili ka? Walang pera eh. Bayaran mo na lang mamaya pag uwi sa bahay. May meron pera dito. Ah, ako Daddy Art 20. Punta naman mama mo mamaya eh. Singilin mo na. Uyuy. Sige amin ah. Puta yun. Okay. Boom! Yan na. Ilan? Ano score? All four. Ito ang basket sa pantay eh. Uy!
Uy, sikip. Nice, naman. 5-4. Kailangan pa rin ng tubig eh. Ilan pa lang. Magkano yan? 10. Itong ina, 10 na yan. Itong ina. Dito dyan kaya yung bumili. Uy, ganda rin ikot pa. Mang wala. Shot! Nice. Ano, dinakot sa kamay. Dinakot yung ball eh. Uy, ka! Pumasok. Ay, Kasi turon ako sa ilalim eh. Sabi na. Hila. shot! Klase talaga kay Joel. Ingredients ko. Yan. Uy, double. Shot! Mainit na eh. Ay. Huli mo sa may asukal na sa ilalim. Ang 35 minutes na tayo dito. Uy! Ipit, sayang. Shot. Push. Shot! Napawi mo na ako ah. Nainip na yun. Duble naman kayo, duble. Eight five. Ako tayo bon. Ano to?
One six. Nice. 6. Good, good, good. Pwesto, pwesto. Wala lan! Dan! Hindi na! Hindi na lan! Dito! Oh! Lapit, lapit! USB, relax lang. Oh! Sinator, isa lang siya. Na! One punch man. Oh, one punch man. One punch man. Oh, si one punch man. 3-7. Go! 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 Ino! Ino! Relax! Let's done! Good, good, good. Kapus. Na? Ay, bad din. Maglalaro ka rin basketball mo pa rin. Ano to? Evan! Tingnan mo, nakita mo. Well, nagbukat ka ng peta ka, Will, oh. One punch man. May hawak ng bola. Ano ba bili mo? Mamaya, bababa yung sisisid, ah. Huwag na umakyat. Ang ilang training. Sampo yan. Opo. Mamalaglag yan. Apat. Ganda doon. Nama mo ngayon. Mamaya, pupunta bababa yung sisisid. Mamaya. Hindi, sama ka na doon kay Nog. Nog! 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 Tuloy mo si Bato dito! Kaya, kita doon. 4-9. Bibili si Bato! Sama mo ngayon si Bato. Bibili. Halo-halo din. Ayun na sama ka na kay Ate Risa. Ayun na yan, sa. Bigay mo yan, sa. Bili ka na lang, sa. Kunin mo yung sampur niya. Ikaw na Ayan, bumili. bigay mo sa yan. Kunin mo Ano? 4-0. yan. Baka mamaya matapon, eh. Huwag kayo na na. Si ate po sabi na ano na lang. Si ate, ito na lang. May sarili malo-halo. Saan mo yun? Yan!
Dito, upo. Paupo mo dito. Well, dito. Sa ilalim namin yung sipal. Dito, upo dito. Dito, upo dito. Tayo mo pag 5-0. maaga ka pa nangigising eh. Yay, yay, yay. Ang alin na, hawak na. Yay. Uy, kailangan mo ba yan? Uy, ito na, kainin mo na. Ang dami kasi patulog. Mabuo pa ba yan? Buo lang. Upo, upo lang. Hawakan mo ha. Matapon. Hawak. Huwag na, subo na. Kainin mo na. Ay, matatapon. Ang daming angartil eh. Huwag mo ilapag. Matatapon ka. Palit na lang tayo sa ito. Hawakan mo baso ha. Hawakan mo yan. Subo mo na. Puta ka. Ayun na, may squadyara na siya. Ang daming arte mo. Inumin mo na. Ako na magdadala. Uwi na lang. Hindi ka na? Okay, pero mama. Bigyan ng 10. Mukhang pera talaga yung dapat bibigyan mo sa daan eh. Sa linggo. Ba tao? Huwag ko ginamadali na. Kasi ba? Sige na, sige na. Sige. Huwag lang. Hindi na tayo ate. Gago. Sinayang. Bakit? Binitawan niya? Tatapon. Hindi, gawa ko mo ako eh. Hindi yan na defense. Nakakabot ka talaga sa akin. Wala yung screen, hindi mo tayo mo. O, turo na. Hindi na ako. Ano mo? Yeah.